Bagong labas sa ospital. Tayo. Ayan o. Para tatanggal yung tagning. Hi, nandito po tayo ngayon sa sa magandang bahay namin. So, wala ko kami pa iba-ibang address lang. Makati Palace. Bakit parang malungkot ang boses natin? Ito eh. Puro padextrose. Bukas pa yun. Andiyan na si Mama. Ayan, birthday celebrants. Lu! Suko, ayun o. Nakadilaw. Yan, birthday celebrants. Nyo, pakitabi ha. Kanya-kanyang tabi na tinidor para mamaya may gagamitin tayo. Bukasan. Shhh! Hello, hi. Parang mabibitin ko. Hello. I'm Sophie. Si Tantan. Anong tipo? Laman naman, 2,000 na yan. Parang hindi naman. 2,000 lahat yan. Parang Jolly din ang ano. Saan ba nag-order? Sa Lido. Sa Binondo pa yan. 2,000 lahat yan. Sa Binondo. Naglobo, kumain muna. Kumain ka muna ha. Puro kalubo. Ilan tayo? Anim. Yes. 9. 9. 6, 7, Walo. 8. Pang 9 siya ng Birthday ko na, sabi na. Baba mo ato para kang ingay ikaw lang. Yes. Isa to. Sira. Nahahawa si Sophie ah. Pahit, kulong. Nahahawa ka Sophie ah. Kuya ato. Jesus. Jesus, bislak. Yehey. Siyang balon. Mama mo na Hindi. Kaya ko naman kumuha lang. Paper plate lang. Ay, Sophie. Huwag ka na doon pagkain mo. Dali. Dali na. Kakain na tayo. Hello. Ang galing naman sumayaw. Hmm. Maingay. Pag maingay. Kain na. Kaya ako nakakahuli. Mamaya na. Naguro sa balon. Balon. Bawal umutot. Aircon. Tama din siya yung picture. Kahit na. Hindi ako pinapag nyo. So, pili ka na rito, kumain ka na. Andyan eh. Hindi ko, andyan. Bumabit ka na mo iba. Kasi para dyan. Para lang yan. Siyempre.
Hoy! Ma. Ito kaya ayan. Ito na ito. Kain na, kain na. Dali. Kain na, dali. Dali yung baso. 1, 2, 3, 4, 5. Sino pang mga baso? Dali mo dun sa mesa. Ang mga baso. Lumami na. Ayun pang gamit. Ay, kulong mo na siya. May luluang balon. Ah! Namaya. Namaya. Kaya kita doon. Namaya. Namaya. Kain muna. Kain muna. Wala. Kain muna dali. Kain muna. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Alis. Ayan. Ayan. Ayan.